Mga kasamok, may bago naman tayo pagtritripan sa araw na tayo. So mga kasamok, tara, samahan niyo ako. Let's go mga kasamok. Pulo mo, sa isang pulo mo. Para maayo mo, basta di mo kabaluan. Ginagawa mo. Wow! Wala po gani? Na ako nakashoot ko. Yung man matoy? Ginagawa mo. Ay, sino matay? Ayaw ko pag pinaro. Okay na. Ano ba? Inulit ba? No. Oh, check Ginagawa mo. Check ko. Sige, pinapay na lang. Butang na. Isayo na lang ako sa pungan. Buti. Budo. Ay, duding na lang. Ay, buta na, Duding. Sige, Duding. Tumatawa sa video. Ginagawa mo. Sige, Duding. Shooting. Oh, wala. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Oh, wala. Ginagawa mo. Okay, wala. Siya sa dito. Ginagawa mo. Okay, wala. Siya sa dito. Okay, wala. Siya sa dito. Ay! Ow! Ay, bude. Ay, bude. Ay, bude. Sige. Wala! Oh, marunong kay ni Kuya.